Imagine, isa kang ina, may 3 anak at hindi sapat ang kinikita ng asawa. Eh paano na? E di humingi ng ayuda mula sa isa pang ina, si Mother Nature. Ina ng 3, naghihirap pero hindi nagpapatalo kaya walang tigil sa pagsusumikap. Ako si Rosalie Hugo Barcena, 55 years old. Nakatira kami dito sa Trece Martires City, Cavite. Ako ay nagtapos bilang teacher pero saglit lang ako nagturo. Mayroon akong mga iba-ibang sideline. Pero ang sagot pala sa kanyang mga problema nandyan lang pala. Namumunga sa puno ng kapok. Paggawa ng unan gamit ang kapok ay dati ko nang alam. Sa Santa Ana, Cagayan kami nakatira. Doon marami ding puno ng kapok. Dahil lumaki na may alam sa gamit ng mga bunga ng punong kapok, nakaisip si nanay ng negosyong pato. Itutuloy natin ang kwento ng nanay na umasenso dahil sa kanyang nature-inspired. Problema ni na Nanay Rose, yung pantawid sa gastos. Lagi kasi kinakapos, kaya pasok, kapok, napatok, napatok. Isang inang nangangailangan, natulungan ni Inang Kalikasan. Lumipat kami dito sa Trece. Nung bagong dating kami dito, may nagbigay sa akin ng kapok. Ginawa ko yun unan namin. Naisipan kong ialok sa aking mga kaibigan. Maraming bumili. Ayun, doon nagumpisa ang aming negosyo. Ang puno ng kapok dito sa Cavite. Ang pods o bunga nito may laman na hibla o fiber na malabulaklak. Hina-harvest na ang pods na ito pag tuyo na at kulay brown na. Nung hindi pa nag-pandemic, nakaka-harvest kami ng 50 na sako. Pero nung nag-pandemic na, 20 sako lang. Ang kasama ko, yung mister ko. Kailangan niya ng 2 araw bago makabuo ng isang unan. Mga 3/4 ng sako ng kapok na hindi pa nabalatan ay isang regular na unan. Tapos na yung aking panganay. Yung pangalawa ko naman ay graduating ngayon. Yung aking bunso ay second year naman sa accountancy. Nakakatulong talaga sa aming financial na pangangailangan. Ang kwento ni Nanay Rose, patunay na pag inalagaan mo si Inang Kalikasan, hindi kanya pababayaan.